magte-testing. Dahil meron po tayong buyer. Ayan, bumalik sila sir. Ayan, kukuha na naman po sila ng BF-1851 na crown. Gagamitin po nila yan sa pangangampanya. Ayan. Ayan po, BF-1851. Yung pair natin yan mga boss is 23K po yung pair niyan. Ayan. Bali, 3-way. Yung pinaka-base natin dyan is 18 inches po. Tsaka yung mid niya is 15 inches. Then tweeter. 1,000 watts po yan ang total wattage ng isang box po. $23K po yung pair niyan. Sa mga gustong mag-inquire dyan, ayan, message nyo po ako sa aking FB page, Jhen po. Kahit di pa nag-text, eh, pango. Oo, nangamoy. Amoy niya. Nangangamoy ng ng tawag ito? Tikiki? Tikiki? Kamagada mo ng filter.
Singapore, music round, ready. Mark, Singapore, DJ round, ready. Ano to, sir? Balot na. Hindi, yung ano po eh. Oh, yeah, sandali lang daw, sandali, sabi ni sir. Yung mga jack nyo. Yung mga jack daw. Itesin pa natin yung mga inassemble na jack. Oh, mamaya kasi magte-testing pa ng inasimbol na jack.